So, hello guys! Kumusta kayo? So, mayroon akong i-review dito. Pakita ko sa inyo. Order kasi ako sa online shop. Ito. Ayan, karating lang siya. Nag-order ako para sa buhok. Kasama na yung parang plancha siya at saka may blower na din. Kasi, kita niyo naman itong buhok ko. So, sobrang kulot. So, disinfect muna natin. Kasi alam mo na, maraming mga kamay dumadaan dito. Maganda guys, talagang nirap talaga nila dito. Bubble wrap talaga ang gamit nila. So, try natin kung ano niya. So, gupitin ko itong maayos kasi kailangan ko itong pangalan. Sa asawa ko ang pangalan nilagay ko kasi kailangan ko ito kasi yung address na dito sa amin at saka nakapangalan sa asawa ko kasi ako meron na. So, siya naman. Kaya ang ginawa ko sa kanya pangalan ang nilagay ko dito. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us start. Ayan, wow. Ayan na guys. Ito yun. Ayan. Bubuksan lang natin. Ito yun guys. Ayan. Ooh. Ayan siya. Okay. Ang laki pala niya guys. Ito siya. Mayroon siyang dito, nakalagay off, low, middle, and high. So, try natin ito lahat. Tapos, mayroon siyang kasama ito? Instruction lang. Okay. So, try natin. Bakit sinasabi nila sinasabi nila ang bigat, pero sa akin ang gaan. Siguro kasi fake. May amoy siya na ito yung niya. Ito yung saksakan niya. Ayan. Ayan. Maiksi lang siya. So, basahin ko muna instruction. So, ayan na guys. So, try natin. Sabi nila maingay daw ito. Ayan. Ayan yung niya. Ayan. So, try natin. Okay. Ito yung low. Ito yung middle. Tapos ito high. So, try natin. Forever.
So, ayan guys. Ayan guys. Yung straight ba siya? Parang natanggal lang yata mga buhok ko. Okay guys, so okay na rin to kasi para siyang dryer kasi ito yun na may kasamang suklay. So, labas pag straight na hair, parang hindi siya hindi talaga siya yung totally nag-straight talaga. Kasi alam ko fake ito eh. Kasi ang gaan niya, marami nagsabi kasi dapat mabigat siya eh. Pero ito ang gaan niya. So yan na guys, ang ating labas. Ito yung labas ng pag straight. Grabe ang dry ng hair ko, no? Okay, ito na ang labas ng ating hair. Bye! Okay, thank you for watching guys. Parang hindi ako talagang 100% satisfied dito kasi alam ko fake. So, it's okay. Okay guys, thank you for watching. Bye!